So we are unboxing a VAVE. Is it VAVE or VAVE? VAVE. VAVE. Okay. So ngayon lang dumating. So excited. So let's open it. Ano ito buksan? Buksan na natin. The G-Tank in VAVE. Naka-bubble wrap. Ang saktong-sakto lang. Okay. Here's the cardboard. Ayan. Subukan natin i-open. Paano ba to? Uy. Tank G. Yan. Gumay man David. Uy, nagaw kayo. Ba? The user manual. Ayan. At ang unit. Cord lang muna. Yan, may type C na cord. At 3.5. Hindi ako nagkakamali. Yan, ito pala yung power cord. Yan. Type C. Yan. Ang bango ng amoy. Woohoo! Dito natin lagay. Yan. Kita mo yun? Kita mo yun. Ito natin mag-power. May switch dito. Yan ang gilid mo. Ito natin mag-power dito. Power on. Swabe. Ang swabe ah. Good. Thanks, Shopee at Sealer.